guys. Kami og boko. Boko. Pwede do dahil na. Ito ninyo nagahapon, hindi mo katulog. Ikuan, vlog. Yan ay chocolate. Tulog. Tuman. Ay, humana ninyo rikuan? Nahumana dahil nila guys, butangan nila og royal biscuits. Wa pa man tawagin agad ma. Butong. Ha? Tamis. Eh, bakit na muna? Is tayo guys. Top Hits Karaoke. Nabidyo ba? Watermelon gamay pero tamis. Uy! Nagyod na hinapal. Nagyapon. Mais. Guys, may isa ko na ping sapa. Kung naman to, huwag mo ni magdungan. Ewan sa kakol. Tugang kanakuan. Abi na nabidsukol mo sa imong. Ang sama ka na, hilak mo ka. Na, ang songyer na mo. Ang pag-ibig na inalay ko sa'yo. Nakita ng mga tauhan at naisa ng tulungan siya. Siya ay pinigilan ng mga mananilitan. Ang tiyugar ay bumaba upang tingnan ang sitwasyon. Ngunit natagpuan niya ang sasakyan. Naghaling sila na. Namanok na naman po sa manok. Oh, kamanggaan. How's your feeling? You're going home now. Kakaron, dula-dula ra ka diha. Oh, kinsa man nga tulog diri. Ikaw, eskwela ka karon. Magkaon na daw, oy, magkain na. Magkain na. Naligo na ka? Unsay masulti nimo nga mauli naman mo ron sa Australia? Wala. Mga unami guys, kay manguli na sila gaben pa Australia. Nami diri sa daan nga balay. Dito ko kayo makuha ko. Magulitin ang fried chicken. Oh.
niya sa Banisil, oy. Ang tawag ko? Banisil. Dili na Japan Michelle. Ah, ako siguro. Japanese. Put. Butong, lamaw. Apa naman? Apa naman? Ang halina sa'yo, basta alam mo na ang mga ginagawa mo. Tapos guys, kami. Huwag mong isipin, Butong. huwag mong itibin, kung patakunan mo'y lalakasarin. Dosin madasin, sino ba sila? Dok, matay na ko. Kay picture pala po dong. Pinakog mo sayo si Angkol, nagkaon pa mo ni ay. Mais. Kaya na, naluto. Taud-taud lang. Wow, murag na may lahi dia nga color. Asa to sila? Nay, may. Luto na. Na dire. Dili gusto mo uli. Bye-bye na. Ha? Init? Yung cellphone? Ay, Balik na ba? Next year na po. Ay, dili sa karon Christmas. Gabin! Kambi lang tag-jacket, Gab. Bye-bye na. Tulag ka? Ay, stress mo mama dito ha. Bantay ka stress. Labi sa airport ba tabangi ha. Gab. Gabin. Bye.